Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Isang araw ay lumabas ng bahay si Kelly para mag-grocery kasama ang baby niya. Habang namimili ay karga-karga niya ang bata gamit ang isang baby sling. Ilang sandali pa, isang babaeng customer ang lumapit sa kanya at sinabing, "Alam mo, hindi mo dapat sinasanay sa pagkarga ang baby mo kasi kapag spinoil mo ang bata, hindi na magiging independent yan. Kung ako sa'yo, isasakay ko na lang ang anak mo sa shopping cart habang namimili. Tsak, mag-e-enjoy pa si baby," sabi ng babaeng customer. Matapos marinig ang komento ng babae, ay ngumiti lamang si Kelly. Hinalikan niya sa noo ang kanyang anak at lumakad papalayo. Hindi sinunod ni Kelly ang sinabi ng babae. Nagpatuloy lamang siya sa pamimili habang karga-karga ang kanyang anak na mahimbing ang pagkakatulog. Matapos ang insidente ay naisipan ni Kelly na sumulat ng isang bukas na liham para sa babaeng customer na nakasabay niya sa pamimili. Ipinost niya ito sa kanyang Facebook wall na ganito ang nilalaman. Para sa babaeng nakasabay ko sa grocery kanina. Gaya ng sinabi mo sa akin, narinig ko na din sa ibang tao ang mga salitang sinuspoil ko raw ang baby ko. Bagamat kumbinsido kang nakakaudlot ng paglaki ang palagiang pagkarga sa bata, nakita mo na nginitian lamang kita dahil magkaiba tayo ng paniniwala. Kung alam mo lang ang alam ko, tsak na magbabagong bigla ang pananaw mo. Kung alam mo lang na sa unang 10 buwan ng buhay ng anak ko, namuhay siyang mag-isa sa loob ng isang metal crib. Walang inang nag-aalaga at pagsipsip lang sa sariling daliri ang nagpapakalma sa kanya. Kung alam mo lang ang reaksyon niya nung una siyang ipakarga sa akin ng caregiver sa bahay ampunan, tila naglaho ang kapayapaan at takot sa inosenteng niyang mga mata. Hindi niya alam ang gagawin dahil unang beses siyang nakaranas ng pagkarga na may kalinga. Kung alam mo lang nang kayang-kaya niyang manatili sa loob ng crib na nakahiga at hindi umiiyak, nasanay na kasi siya nang walang pumapansin sa kanya. Kung alam mo lang na ang pagkabalisa ay araw-araw ng parte ng buhay ng anak ko, inihahampas niya ang kanyang ulo sa mga rehas ng crib at niyuyugyog ang sarili para lamang makalma. Kung alam mo lang kung paanong ipinaglalaban ng bata o pinaglalabanan ng bata ang takot at pangamba na matagal nang nakamarka sa utak niya. Kung alam mo lang ang kanyang paghikbi kapag siya ay binibitawan at ang kanyang hagikhik kapag siya naman ay tangan-tangan. Kung alam mo lang na mas mahimbing na nakakatulog sa kandungan ng kinikilalang ama't ina at kung paano kami napapaluha kapag humihingi siya ng kalinga. Kung alam mo lang ang alam ko, ay maiintindihan mo kung bakit para sa akin isang pribilehiyo ang maibigay ang lahat ng gusto ng anak ko. Kabilang dito ang pagkarga sa kanya hanggat hinihiling niya. Ang pinakamahalagang misyon sa buhay ko ngayon, ang matugunan ng kanyang espesyal na pangangailangan. Mananatili siya sa aking mga bisig hanggang kaya ko.
Sa aking mga yakap siya ay ligtas at hindi kailanman mapapahamak. Ang Facebook post ni Kelly ay naging viral sa internet. Maraming mga magulang ang natuwa sa kanyang katapangan. At marami rin ang natauhan mula sa mapanghusgang lipunan. Kaya sa susunod, kapag hindi mo alam ang kabuuan ng kwento, shut up ka na lang. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Kelly Dirks ng Warren, Ohio, USA. Siya ay isang mapagmahal na ina sa kanyang mga adopted children with special needs. Yun talaga yung nagdala doon eh. Actually, yun talaga yung punchline doon. Actually, yung quotation for the day ng Mahiwagang Burnay is, hindi mo alam ang tunay na istorya, kaya shut up ka na lang. Which is very true, di ba? Huwag ka manghuhusga kasi hindi mo naman talaga alam ang tunay na istorya. Diba? May point naman si Daniel sa sinabi niyang shut up na lang. Uy, naging viral yung diba? Yung sinabi ni Daniel na yun, shut up ka na lang. Pero if you don't have anything good to say, don't say it. Totoo naman, shut up ka na lang. Oh, diba, things are better left unsaid. Correct, kasi sometimes you don't really know the story eh. Alam mo partner, totoo na ito ay isang mapanghusgang lipunan. Correct. I've known that ever since the world began, but more so nung naging nanay ako kaya ito parte sa mga bagong buntis, mga bagong ina, hindi ako nagbibigay ng advice unless solicited. Correct. Pero lagi ko sinasabi, kahit na unsolicited is, makinig ka lang sa mga taong pinaniniwalaan mo. Because everyone will always have an opinion of how you should be a parent. May opinion sila lahat. Mali yung ganyan, ba't mo laging kinakarga, wag mo sanayin sa ganun, wag mong palakihin ng ganyan, di ba? Ang dami nilang sasabihin, mapanghusga Kala mo mga perfect? Correct. Kasi nung lumaki yung anak, malandi din. Di ba? Mapanghusga sobra. Bukod sa napakaraming mapanghusga sa mundong ito, aminin natin, napakarami po talaga ng mga epal. Kagaya niyan, di ba? Perfect example, nasa grocery lang naman siya Diba? Namimili lang siya ng gusto niya. Akalain mo may magsasalita, huy, wag mo namang spoil yung anak mo. Wag mo namang sanayin sa buhat. Kasi pag nasanay yan sa buhat, hindi yan magiging independent. Diba? Wag na! Binuhat lang, hindi na magiging independent. Wag ka nga, hindi tayo magkakilala, wag kang epal. Totoo naman, diba? At isinalaysay niya yung kanyang kwento na kung alam mo lang na 10 months yan, kasi adopted nga 10 months yan na mag-isa sa crib niya. Walang kumakarga, walang kumakalinga. Diba? Kung alam mo lang kung gaano kasaya yan kapag ka nakadikit siya sa katawan ko. Diba? Kung alam mo lang kung gaano siya umiiyak kapag nilalapag na siya kasi mararamdaman niya na naman yung naramdaman niya sa first 10 months of her life na wala siyang kapiling dun sa metal crib na yon, di ba? Tapos magsasabi ka na kung ano-ano, huwag mo buhatin yung anak mo kasi hindi lalaki na maayos. Tama, hindi siya magiging independent, di ba? Wag yung sanayin sa buhat, di ba? Yung mga ganyan. Sinanay mo kasi sa buhat, ayan tuloy, iyak ng iyak, di ba? Parang everyone will always have an opinion kung paano mo palalakihin ang anak mo. Mapanghusga yung lipunan, promise. Correct. Kapag hindi ka nagpa-breastfeed, husgahan ka. Kapag ka nagpa-breastfeed ka, pwede ka rin husgahan. Diba? Alam mo yun, parang, okay, so saan ako lulugar? Yung debate nga sa pagsusuot ng diapers at saka lampin partner cloth, hanggang correct. Ngayon diba? Totoo yan, partner. Alam mo dati, parang meron pang isang nanay na nagsabi sa akin, grabe ka naman kay Princess, pinagsusuot mo ng disposable. Gusto ko sabihin, grabe ka rin. Kaya lang, di ko siya kilala, kaya wala akong masabi. So sabi ko na lang, grabe ka rin. It doesn't make you a bad mom if your child wears disposable diapers. Correct. Kung hindi ikaw yung tipo ng ina na maglalaba ng cloth at mag-effort. Although sabi daw nila kasi it's better kasi parang try mo magsuot ng disposable panty. Hindi siya kasing komportable ng panty talaga na cotton. 'Di ba? Pero then again, partner, may ang mga disposable diapers ngayon ay ginawa, dinisenyo, pinag-aralan, sinuring diba? mabuti, corrected by, 'di ba, ng mga chemist ba yung nag-aral? Hindi ko sure. O engineer. Yung mga technician partner. Yan. Mga radio technicians. Ganyan, di ba? Yan ng mga eksperto.
para maging komportable sa anak mo. Correct. Pasalamat nga may pinapasuot ka pa sa anak mo. Correct. Kumpara naman doon sa mga batang walang sinusuot. Walang sinusuot, di ba? Umiihi na, pinapabayaan pa. Di ba? Correct. Kinakabag na mayat maya, ayaw pang pantihan. Di ba? Tapos ang dami mong opinion. Totoo yan. Saka yung breastfeeding versus formula. Partner. Isa pa yan, di ba? Isa pang isa pang matinding debate, di ba? Pero you know what's best eh. Correct. We have our own ways of nurturing our kids. Correct. Ikaw yun. As long as hindi mo pinaiinom ng krudo, yung anak mo, lagi mo sasabihin sa sarili mo, you are okay and you are doing a good job. People will always have something to say. Totoo yan, di ba? Bakit yan yung pinasuot mo? Hindi ka kasi naglalagay ng ganito. Dapat nilalagyan mo ng ganyan. Yung na lang, partner, yung, yung big kiss. O yan, isa pa yan. Yung big kiss sa, yung sa pusod. Kailangan maglagay ng big kiss. Big kiss, basta siya yung parang sinturon ng baby. Sinturon ng baby, di ba? Ako talaga, hindi ako naglagay ng big kiss kasi para siyang sinturon, wala namang t-shirt. Malagay ng paha. Hindi ako naglagay ng big kiss. Kasi sabi nila, pag hindi mo nilagay ng big kiss, lalabas yung pusod. Oo, may mga ganun sabi-sabi rin. Ako partner, nilagyan ako ng big kiss ng nanay ko dati. Labas pa rin ang pusod ko. Oo. Kanya-kanya tayo mga kaibigan. Yun lang yun. At dapat nating igalang kung ano yung paniniwala ng nanay na yun sa tamang pagpapalaki sa anak niya. Dapat nating irespeto yun. Saka alam mo, partner, actually, hindi lang yan sa dun sa, naalala ko na noon big kiss na yan. Sabi talaga sa akin ng isang nagbibigay ng opinion, huy, ibig kiss mo si Princess. Kasi ako binigis ako ng mommy ko para maging small yung waist ko. Tapos tinignan ko, sabi ko, saan? Saan yung small waist? Syempre, partner, ayoko nalang maging bad. So, sa utak ko nalang sinabi, saan yung small waist mo? Promise, hindi ko makita. I-Google Map ko kaya, i-waist ko. Hindi ko makita yung small waist na sinasabi mo eh. Alam mo yung parang, tingnan mo ko, parang mga ganon. Huwag ka maraming sinasabi. Wala kang maitutulong sa akin. Parang paggupit ng yung pilik mata. Na kapag ginupit mo daw habang baby pa, magiging malago. Pilantik. Malago, ganyan. Hindi rin. Di ba kanya-kanya eh? Kanya-kanyang opinion. Katulad nung dapat daw bago manganak, hindi muna maliligo ng ilang araw, magpapausok, ganyan. Bago manganak? After manganak rather. Kasi baka mapasma, ganyan. So, syempre, ako partner, I trust only, yung natutunan ko during my pregnancy, to listen only to the people I trust. So, I asked my OB, bawal po ba maligo? Sabi niya sa akin, bakit? Okay, fine. Di maliligo. Diba? Kanya-kanya yan, mga kaibigan. May mapanghusga, promise. Alam mo yon, yung huhusgahan ka. At saka, partner sa mall, nangyayari yun sa mga magulang. Yung pag halimbawa, umiyak yung anak mo, yung titingnan ka ng mga magulang. Na parang napakapabayang ina naman nito. Walang pakialam sa kanyang anak. Grabe. Nahayaan lang na umiyak ng ganun. Kaya I love theme parks eh. Kasi sa theme park, kapag ka umiyak ang isang bata, lahat ng mga magulang doon parang nagkakaintindihan eh. Parang I get you, naintindihan kung ba't siya umiiyak. Promise. Kaya again, sabi na Mahiwagang Burnay, hindi mo alam ang tunay na kwento, kaya shut up ka na lang. Correct. At ikaw naman, kayo po, mga kaibigan na siyempre bilang mga magulang, alam niyo naman, kanya-kanyang diskarte yan ng, ng pagpapakita ng pag-aaruga at pagmamahal sa anak. Diba? Yun lang ang importante doon. Love your kids with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your lahat na. Tama. Diba? Yun lang yun, mga kabisyo. Correct ka. Salamat, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Ang mga kwento po na Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Maraming salamat, mga kabisyo, sa pag-tweet sa amin using the hashtag #MayPanaloMoment. Hanggang alas 12 tayo ipatuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila. Maraming salamat, mga kabisyo, sa pagtutok, and thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo, mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, #1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Hencres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Ano, Chuper? Sean. Always your #1 SM radio station.